Yo, what's up, Sir Didge nga pala. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga rules na dapat sundin sa paglalaro ng Axie Infinity. Bagong lahat, ano nga ba ang maaaring mangyari kapag nag-violate ka sa mga rules ni Axie Infinity? Ito mga example na pwede mangyari tulad ng 30 days ban sa Axie Sport, 90 days or kahit habang buhay ka ng maging ban sa kanila. Pwede ka rin hindi makatanggap na ng access reward sa leaderboards or maban ang iyong mga axes. Kapag naban ang iyong axes, ganito ang mangyayari. Kaya bilang scholar, dapat alam natin ang ating responsibilidad upang iwasan ang mga ito. Kaya simulan natin mula sa simula, paglalaro ng higit sa isang account or multi-accounts. Ang paglalaro ng higit sa isang account ay mahigpit na pinagbabawal. Maaari itong mag resulta sa pagkaban ng account. At syempre, ayaw itong mangyari ng ating mga managers, lalo na sa guild. Ito ang mga guide kung paano kayo magiging safe kung sa tingin nyo multi-accounts ba ang ginagawa nyo or hindi. Basta isang tao, isang account lang. Isang device, isang account lang din. Isang account, pwede siya sa dalawang device. Kung may dalawang phone or laptop and phone, pwede siya. Pwede rin naman multiple device, tas sa isang wifi lamang. Pwede rin account sharing kung sakaling meron kang kamag-anak, kapatid, or kahit sino na gusto maglaro ng account. Basta, isang account lamang. Bawal ang isang tao tapos meron kang dalawang account. Yun lamang ang bawal. Dalawa, tatlo, apat na account. Bawal na bawal siya. So, ang pangalawa, huwag natin paghintayin ng kalaban sa PVP. Masyado kasing boring kapag ang matagal tayo tumira. Siguro naman kahit ikaw, kapag matagal tumira yung kalaban mo. So, kapag ito ay paulit-ulit mong ginawa, pwede itong magresulta sa pagkalak o pagkaban ng axis. Dapat natin itong iwasan. Huwag mag-AFK. Yung papasok ka sa game tapos hindi ka naman gagalaw. Kapag ito rin ay paulit-ulit mong ginawa, tulad ng pangalawa, pwedeng malakak yung account. Pwede rin maban, depende sa kung gaano mo ito kadalas gawin. Pang-apat, huwag abusuin ng mga bug. Normal sa game ang magkaroon ng bug. Dahil hindi naman mali ito ng mga players. Pero kapag ito ay inabuso mo, ginamit mo upang makalamang sa mga ibang players at para umangat ang iyong rank para sa mas mataas na access reward, pwede itong magresulta sa ban, sa pagkaban ng iyong account. Hanggang 365 days, depende kung gaano ito kabigat. Ito yung mga nakaraang naban dahil sa in-game bug abuse. So medyo madami-dami sila. 90 days silang naban sa esports, di sila makakasali dun. At wala rin silang access reward para sa season na yun. Panglima, huwag baguhin ang oras. Ang paggamit ng external tools tulad ng mga third-party applications, auto-clicker, bots, or kahit script ay mahigpit na pinagbabawal. Oras na mapatunayan na ikaw ay gumagamit nito, maaring maban ang iyong account. Kaya ang mga dapat nating tandaan, bawal ang paglalaro ng higit sa isang account, huwag paghintayin ang kalaban sa PVP, huwag mag-AFK, huwag abusuin yung mga bug, at huwag baguhin ang oras. Yun lamang, maraming salamat.